welcome to Jimz lang. DJ Mars. Turn up the bass. Kaya ngayon ang ilang kagalit. What's up mga ka-Jimz? It's time to shout out now. Shout out dahil po sa mga followers na mo guys, sa mananaw. Shout out sa inyong tanan. Og shout out sa ka Mr. 4444. Shout out og shout out sa ka Alipio Carlos nga nasa Qatar nga. Support dahil mo sa inyong channel guys, Mix Vlog 79. Og shout out sa ka Denilene Carlos. Shout out. So, shout out dahil ko sa mga palahobo og shout out ko sa mga maniskuhay. O shout out. Shout out ko sa akong tanang mga igagaw guys og sa akong kuya nga si Edmil Ilustrisimo og siyang uyab nga si Elliot Layaog. So mora na guys.